see! Hi, today's clip is about the video. It's about the clip na namulot kami ng basura sa loob ng Clark Air Base at El Caballo. Isa libreng pasyalan sa loob ng Clark dito sa Mabalacat, Pampanga. Yeah! And today's video, actually the video was taken 2 weeks ago, kaya lang ang dami-dami namin pinagkabisiksihan, kaya ngayon lang ulit kami makakapag-upload ng aming videos. And we would like to show you there na nagkaroon si JAIMEE ng mga new friends. Diba, baby? Yeah. Yeah. Jennifer. Si Mary Joy. and Danica. Danica. Yeah, they are IDAs. They are indigent kids. And then they are so friendly kasi nakita nila kami na namumulot kami ng basura. Tapos, nagtanong sila why we are doing that. Tapos, in-explain namin sa mga kids na namumulot talaga kami ng basura to clean the place para sa yung mga next tourist maging tawag dito, kaaya-aya ang paningin nila kasi some tourists hindi talaga nila inuwi yung basura nila, iniiwan nila din sa mga garbage can, kaso nakataob na yung mga yon. Stray cats and stray dogs, hinahakot nila yung mga basura kaya nagkakalat. So kami naman ni JAIMEE, since ang lagi namin contribution sa mga pasyalan is namumulot ng Basura! Okay, yes. it's time for me to buzz away. Okay. Yeah, nag-enjoy si JAIMEE doon kasi may mga kasama siyang friends. Tapos ngayon, nag-request, yes, babalik kami doon para dali namin yung request ng mga new friends ni JAIMEE na they're asking for lumang mga damit at tsinelas. Mga bagong tsinelas. At mga mga toys na hindi nilalaro ni JAIMEE. So, right now, dito muna tayo sa video namin na namumulot kami ng basura. Okay, please enjoy the video! Don't forget to subscribe, like, ring the bell, comment, share, and you can watch this anytime you want. Please support her And family don't channel. thumbs down. Please don't thumbs down. Yeah, please like lang parate, thumbs up lang parate. Stay positive. In the middle of chaos, kaya natin lahat ito. Labanan tayo mga kapatid, mga kamami. Anyway, labanan tayo. Stay positive po. Matatapos din po ang lahat ng problema natin, lalo ni pandemic. Buzz away. Let's enjoy na lang muna dito sa mga Buzz video away. natin. Bye-bye! Enjoy! Bye. Hi guys! Today, we got new friends. They are, sino sila? What's your name, ate? Si Jennifer, Danica, Mary Joy, ang aming new friends. Ang new friends ni JAIMEE na tutulong sa amin magpulot ng basura. Yay! So, okay. Oh, are you okay? Mahihain siya. Sila yung mga indigenous kids dito sa loob ng Clark. Yeah, there's a horse. Yeah. Nakita nila kami na namumulot ng basura kasi nagtitinda sila around here ng mga prutas at ng pana. Ayun yung tita nila. Marami din siyang tinda. Yeah. I see a banana tree. Then, apo. Ay, mga apo po pala ni Lola. Yan. So, tutulungan muna nila kami So big. mamulot ng basura kasi lilinisin namin muna ng konti yung park. And it's everywhere. Kasi yung ibang tourist, kasi pag namamasyal dito, kung saan-saan na lang iniiwan yung mga basura nila. Since wala naman talaga nakadestined na mga dito, na mga janitor. So, lagi namin ginagawa is nagbo-volunteer magpulot ng basura. JAIMEE, go! Ate Danica!
Go, Jennifer! Ay, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Oy! Ang galing naman ni siya kasama. Very good kayo dyan. Okay, pasok niyo sa loob ng ayan, ayan. Yan pala, natumba pala siya, no? Ate, magugas ka na lang ng kamay mo mamaya, no? Ate Danica? Very good naman. How old are you, Ate Danica? Jamie, are you having fun? Yeah, let me see that fun face. Yay! Ate Danica! Yan ka mabubuset. Bakit? Mangalat lari ang aliwang tao, oh. Pangalat daw. Yan ka mabubuset. Ay, kagala ka na. Okay. Why? Afraid of bugs. Spiders. Okay. Okay, you go over there and you pick all those. Oh, yeah. I can see that. What happened? There's a bug. Good job, kids! May reward kayo kay tita mamaya. Good job, Jamie. More. Mama, there's over there. Later na, baby. Sige pa, baby. Ate, marila na kanya ng gamat mo. Eh, yun lang kakalkalan. Deta na. Deta, yun lang kakalkalan. Yeah. Kenny, kayo mo makakalat. Asan ka na, baby? Magpulot ka na ng basura. Ang galing-galing naman ng mga ate ko. Yung mga bago namin friends. Pulot mo nga. Basura ng iba. Pulutin natin. I'm going to pick up the bag. Dapat pala kinunan natin ang before after kanina, no? Mama, where are we gonna get that one? No, we're not going there. Baka may snake. Yay! I stepped on it. Diyan mo muna. Oh, tapos yung mga nakakalat na lang dun. Yun doon na. Konti lang. Hanggang dito lang tayo kasi dito pa lang. Ang dami na. Yan. Kulang pa yung lalagyan natin. Natin. Sabi natin ito. Napuno. Yan! Simutin nyo na yan. Why is the mini sprite so cute? But it's a garbage. I'm gonna put a fire.